Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng Dalgona Coffee. Napaka-trending ngayon nito sa Facebook, sa Twitter, sa YouTube, at lalong-lalo na sa TikTok. So kung gusto nyong malaman kung paano, just keep on watching. So, ito yung mga ingredients na gagamitin natin sa Dalgona Coffee. We have here coffee. Ayan. Sugar. Kailangan din natin ng fresh milk. Optional lang to, pero gagamit tayo dito ng chocolate syrup. So, ang una natin gagawin is kukuha tayo ng empty bowl. Tapos, ilalagay natin yung 2 tablespoon of coffee. Ayan. And then 2 tablespoon of sugar. So, para i-dissolve natin yung ingredients, kailangan natin ng 2 tablespoon of hot water. Ayan. Guys, sa paghalo, pwede tayong gumamit ng wire whisk. Kaso, mas mapapatagal yung proseso. So, ang gagamitin natin is hand mixer. So, ayan siya. Ganyan siya karami. Pwede natin umpisahan sa wire whisk muna. Kaso sa wire whisk kasi, tatagal yung proseso. So, pagka ganito na yung consistency ng ating coffee, pwede na natin gamitin yung mixer. So, mag-start tayo sa medium. Ayan, kung napapansin nyo, medyo nag-light na yung kulay ng ating coffee. So, kailangan pa natin na maging stiff peak pa yung yung texture niya, yung consistency niya. Ayan, kung napapansin nyo, ayan, napaka-stiff peak na niya. Tapos pag binaliktad yung ganyan, walang tumutulo. So, yan yung gusto nating ma-achieve na consistency. So, pwede na tayong mag-set up ng ating Dalgona Coffee. I-set aside muna natin to. Para sa setup ng ating Dalgona Coffee, kailangan natin ng clear glass. So, ayan, isa-set up na natin yung ating Dalgona Coffee. So, ang gamit ko dito is hot milk kasi ayoko ng malamig.
So, ilalagay lang natin yung fresh milk sa baso. Ayan, so pagkalagay natin ng fresh milk sa baso, kailangan hanggang dito lang siya kasi yung natitirang space doon natin ilalagay yung ating ginawang Dalgona coffee. So, ilalagay na natin siya, guys. Ayan, so meron na tayong Dalgona coffee. So wala akong makitang straw, so ito muna yung gagamitin natin. Ayan. Ayan. So ayan yung version ko ng Dalgona coffee. Ayan. So, kung gusto nyo yung version ko ng Dalgona Coffee, don't forget to like. You can also comment down below kung meron kayong mga reaction, suggestion, or kung nagustuhan nyo yung video ito, ano yung mga experience nyo sa paggawa ng Dalgona Coffee. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Also, just visit Emerson Recipe Vlogs sa YouTube at Panlasang Kabayan sa Facebook. Ayun lamang, guys. Thank you so much for watching this video. Hope you enjoyed it, and see you guys on my next video. Thank you.